Wendell Fetisanan here and welcome to my channel. For today's video guys ay i-share ko sa inyo yung ruta namin at bumisita kami, sinamahan ko yung kaibigan ko at pumunta kami ng Manaoag Church. So ngayon nandito na tayo sa bahay, galing na tayo ng Manaoag Church. So ipapakita lang namin sa inyo, papakita ko lang sa inyo yung aming ginawang pagpunta ng Manaoag Church at ipapakita ko sa inyo kung ano itsura ng Manaoag Church. So guys, let's go. Good morning guys. Ruta tayo ngayon. So dito tayo checkpoint. Umagang kay ganda. Ganda ng sunrise. Tatagpuin natin sa Reymark dito sa arko ng Benguet bago pupunta tayo Manaoag para sundan yung mga nakilala natin na pumunta doon. Saan sila yung mga Mark! Kanina ka pa dito? Alas 4. Aga mo. Ha? Nagatigat lang ako. Benguet Province, welcome. Ganda ng araw. Canada. Ha? Kami sa Canada. Canada na kami. Canada, Benguet. Canada, Benguet. Ganda ng araw. Oh, hangin. Good morning mga sir. Morning po. Tara, tara. Manaoag. Tara Manaoag sir. Sige sir. Gusto ko kasi sir may kape eh. Wala eh. Dalawa lang kayo? Oo. Wala yung iba? Tara? Tara. Sige sir, sige. Kenan Road oh. Oh, nag-grab kanina. Sarap sana dyan oh.
ganda ah. Linis. Laki no. Bigatin. Bigatin ah. Dito kami Manaoag. Ah, dito pala labas nun. Ito na guys, Manaoag na tayo. Manaoag Church. We're here, Manaoag. Karamanak namin. So yan guys, nakarating na tayo dito. Nakarating na tayo dito sa Manaoag. So ito yung ruta natin. Manaoag Church. So ito yung Manaoag Church. Ayan. Dalawa lang ang nagruta. Ni Reymark. So yan guys, nakapasok tayo dito sa church. So, para masilip natin yung loob. Together, their young shall rest. The lion shall eat hay like the ox. Andito tayo ngayon guys. The baby shall play the cobber's den, Titingnan muna natin and ng the labas. child lay his hand on the other's lair. For his glory shall be glorious. The word of the Lord. Justice shall flourish among the poor when he cries out, and shall quicken when his longing to help him. He shall live pity for the Such has been your gracious will. All things have been handed over to me by my Father. Bagong buhay naman. Araw-araw na may bago ang nangyayari. Kasama ng mama niya. Ito rin ang dahilan ng pagbabago. Tandaan na. Meron din dito. So yan guys, tapos na yung misa. Papasyalan natin tong likod ng simbahan. Na-bless na si Reymark. Tuesday ngayon, di ba? Once a year. At least 1st of December, di ba? So andito tayo guys sa likod ng church. Sa likod ng Manaoag Church. Next time, sama kayo. Next time, sama kayo. Free ride. Ano bang nakakasakop sa Manaoag? Pangaasinan to, di ba? Oo. Saan pa ba yan? Pangasinan. Pangaasinan. Sikat tong Manaoag Church eh. Very famous. Kahit sa mga expressway, makikita nyo yung karatula nito. So ito guys, yung likod
ng Manaoag Church. Ayan. Manaoag Church. Sinasindihan ng kandila. Nandito na tayo sa, ano matawag dyan? Mga Chinese ganun. Saka laging tatlo. So yan guys, nandito tayo sa yung tinitirikan ng mga kandila. So maraming tao dito. Katatapos lang kasi ng misa. So yan guys, tapos na tayo sa Manaoag Church. At ruruta na tayo ng pauwi. Sama pa rin natin si Reymark. Dalawa pa rin kami. So yan guys, exit tayo. So ayan guys, kung inyo pong napanood ng aming video ito, marami pong salamat sa aking mga subscriber. Please subscribe, like, and share my videos. And please guys, kung gusto nyo magkaroon ng stickers ng KaBikeGang, welcome po kayo. Kapag nakita nyo pa ako, pwede po kayong humingi. At kung gusto nyo po magpa-shoutout, just comment down below at isa-shoutout ko po kayo. So guys, maraming salamat po. And guys, please paki-like na aking video. So hanggang sa muli guys, be safe.